Now, dapat po, hindi lang po suspension. Ah, dito si Mr. Barbiera. Sir, pahinamin, bigyan mo na ng tubig si Sir. Hindi nga ako biga Bigyan ng tubig si Sir. Bigyan ng kape. Mamaya, Sir, magtutuos tayo. Um, Yusek, dapat po, sampan din po. May tubig na si Sir? Hindi nga, bigyan niyo ng tubig to si Sir. Hindi po ako papayag na suspension lang po ang kahinatnan ni Tumataga Golf Synergy. Sampahan ng kasong kriminal. Dahil po sa kanila, meron pong buhay na nabuwis. Buhay ng ating OFW. na I found out na pinapakain sa pagkain ng ating OFW yung si uh, Jovelin at sa kanya mga inumin, nilalagyan po ng gamot na pampalaglag. Intentional abortion first abortion if you will hanggang sa malaglag dinugo itong si Jovelin patapos ng uh, malaglag na yung fetus ibinenta pa ulit-ulit ano nangyari na depress nagpakamatay gusto ko pong makasuhan kriminal ang mga taong naging pabaya sa Gulf Synergy. Kung kinakailangan, pati itong si Mr. Barbiera, kasuhan nyo rin. Ano pong reaksyon nyo, sir? Nakita naman po natin eh, na may pagpapabaya doon sa pagmamonitor ng ating OFW, Mr. Chair. Lalong-lalo lalo na nung nagkaroon ng signature. Sorry, sir. Kaya... Hindi po pabaya sa pagmamonitor. Sinadya po nilang Uh, ipalaglag ang binubuntis ni Jovelyn sa pamagitan ng paglagay po ng lason, meaning gamot na pampalaglag sa kanyang inumin, sa kanyang pagkain para malaglag yung bata. No malaglag yung bata, nung nag at malaglag, few days later, ibinenta na siya sa ibang amo. Paulit-ulit, siyempre, katatapos lang na ma-abort yung baby, mahina pa, milagnat pa yung pobre, pinatrabaho na, hindi niya kakayanin. Kaya sinuli ulit siya ng kanyang amo. ng bagong amo niya sa agency. Pagdating dun sa agency, ilang araw lang pinagpahinga, binenta na naman. And it happened three times. At ang sagot ng agency, tapusin mo yung kontrata mo, na naman kami mas malaga sa kanilang pera kaysa sa buhay ng tao. Di ba, sir? Gusto ko po, sir, sampahan ng kasong kriminal, ito mga taga-golf synergy. Gusto ko makulong sila. Although nangyari po ito sa ibang bansa, we have to tap our DFA. And then DFA will coordinate with the authorities in Saudi para magsampan ng kaso laban sa mga taga-golf synergy. At meron na po ako mga pangalan na possibly involved sa pagkamatay ni Jovelin dahil sa kanilang pilit na pagpapakain, pagpapainom na meron lamang pong pampalaglag. So can, can I get your assurance na ipoprosyon niyo po ito at kayo po ang uh, maging masigasig dito para masampan ng kaso itong mga taga Golf Synergy? kasong kriminal po. Yes po, sir. Yes po, Mr. Chair. And uh, with your clear instruction, we will coordinate with the polo and uh, we will do as instructed, Mr. Chair. Thank you po. Thank you po, Yusek Olalia. Mr. Barbiera, nakainom, uh, Mr. Barbiera, nakainom na ko yung tubig, sir. Okay lang po kayo. Mr. Barbiera, bakit po ganon? Yung pong OFW na si Joveline pinulot po sa amo dahil nung no mag uh, undergo ng tinatawag na ikama na pag-alaman na siya po buntis kaya sinulit ng amo sa agency bakit hindi niyo po inimpormahan ang polo ang DFA ang OWA bakit hindi niyo po ginawa yon uh, sir honestly ngayon ko lang nalaman na ganun ang palang istorya sa kwento niya, sir. Honestly, wala po kaming alam na buntis or what. Are you stupid or you're, just trying to be stupid? Sorry, sir. I'm not, I'm not, I'm not going accept that kind of answer. Hindi mo alam, ngayon mo lang nalaman? Honestly, sir. Paulit-ulit uh, na binenta yung si Jovelin, tapos ngayon mo lang nalaman? Wala nag pong... po doon sa accommodation nyo, ngayon mo lang nalaman? Ano ka? Kapo ng pinanganak? Come on, sir. Wala po kasing report na natanggap mula sa FRA na manabi, sir. Honestly. So, ibig sabihin, binubulag, ginagawa kang tanga at ginagawa kang stupido ng iyong mga tao doon sa Saudi? Sir. Yung iyong mga tao sa Gulf Energy Employment Incorporated sa Saudi? They're making you stupid? Ikaw ang presidente. Hindi ka naman regular or ordinaryong empleyado sa uh, Golf Synergy. Don't tell me na hindi sila nag-report sa iyo. Honestly, sir, hindi talaga nag-report. Ngayon ko lang nalaman yung story niya. Ngayon mo lang nalaman? Yes, sir. Yung buntisya, yung ganon, hindi ko alam yan, sir. So, so, ngayon mo lang nalaman na dyan sa Gulf Energy sa Saudi, binubog-bog ang mga OFWs na hindi nakukumpeto yung kontrata for whatever reason, personal man or work-related, He, binubugbog dahil nagagalit ang mga alipores mong demonyo dahil paano naman daw yung nabayaran na nilang pera para sa gasto sa mga OFWs. Mas konsensya sila sa pera kaysa sa buhay ng mga OFWs. Meron dong dalawang magkapatid na Arabo na nagpapatakbo ng iyong agency doon. Sila po yung mga nambubugbog sa mga FWs. Kailan mo ba kayo huling pumunta doon sa uh, kumpanya nyo sa Saudi Synergy? Hindi po ako napunta doon, sir. Kasi iba yung agency doon. Yung Manabe class Recruitment Office, siya po yung uh, Saudi Recruitment Agency. Hindi po ako namamahala doon, sir. Iba po yun sila. I know. Pero, sir, kayo po, ay ang agency na kasama sa pagpapadala yes, sir. kay Jovelin. Ano pong ginagawa niyong monitoring para ma-ensure na okay po yung kalagayan ng ating OFW after na sila po ma-deploy pagdating po nila doon sa kanilang amo, sa bahay ng kanilang amo. Are you doing monitoring? Mayroon pong welfare officer, sir. Meron. Meron, sir. So kung merong welfare officer, bakit nakalusot itong kaso ni Jovelin? Sana na-monitor niya na si Jovelin pala ay buntis, so therefore, uwi na lang ng Pilipinas. So yan, isang kapabayaan, inaamin ko, sa agency namin, sir. Kasi hindi na mo monitor. Walang, naka, walang report na nakararating sa akin. Malaking lapse yan, sir. Inaamin ko. Hindi Anong masasabi? Hindi po. na i-report sa akin na ganun ang nangyari. Totally, hindi ko alam. Nung malaman ko, sir, yon nagsisimula na akong mag-follow up. Ako na mismo ang nag-follow up. Suspended po ang inyong lisensya, tama? Yes po. Dahil doon din sa apat na cases ng manabi na repatriation cases na hindi nila inaksyonan. Kami ang nagsasaper ngayon, sir. Eh dapat pinipili nyo po yung maging counterpart niyo. Yun yes, nga sir. So, hindi na po namin kasalanan, hindi na po kasalanan ng ating mga OFW yun. Kasalanan niyo po yun. Yes sir. And I understand Ah, uh, hindi naman po kayo magkikipagpartner sa inyong counterpart sa Saudi kung wala po kayong connection sa kanila. Kung wala po kayong uh, relatives doon. In some cases, meron po kayong kamag-anak na nagtatrabaho doon o at least man lang partner. Wala sir regardless pero dapat sir kayo po ay nagmo-monitor. So uh, ano pong masasabi ninyo kapag tayo po ay pinapanood ngayon or mapapanood po ito ng mga kamag-anak ni Jovelin? Ano po ang inyong mensahe sa kanila? Ano pong sasabihin mo sa kanila? Sir, uh, ang masasabi ko po umiihi po ako ng sorry sa inyo dahil sa matagal na proseso ng pagpapauwi at sa nangyari sa anak niyo. Ngayon ko lang alam na nandito na sa Senado ang totoong kung ano man ang nangyari. Ang pagkaalam ko lang, ang report na karating sa akin ay nagbigte si Jobilin. Pero alam niyo po sir, kung hindi dahil sa inyong kapabayan, buhay pa sana ngayon si Jovelin. You know that, right? Kaya nag-apologize ka apologize ako dahil may mali rin talaga ang Gold Energy. Dahil doon, uh, hindi nag report ng maayos ang manabe sa amin, kami ngayon ang nagsasuffer. So may mali rin kami doon. Dahil medyo maluwag yung pakikitungo namin sa kanila. Biro mo tumahimik sila ng ilang buwan. Monitor ako ng monitor, send ako ng email, walang sagot lately nag-communicate na yung isang kapatid sa akin noong August 27 through WhatsApp. Kasi kinukulit ko na sila. So nag-offer kami ng financial assistance. Last September 9, nagpadala kami ng 5,000 Saudi Riyals para mapauwi yung Uh, sir, yung manabi, yan po yung counterpart nyo, tama. At ang mayari po yan, mga Arabo. Meron po dalawang kapatid doon na nagpapatakbo ng agency na yon. Alam niyo pangalan? Si Mr. Basam, yan yung mayari. Right. Tapos yung kapatid niya, yung lately nagko-contact na sa akin, mm -hmm. si Mr. Amjad. Basam at yung isa ay? Amjad. Ambyan. Amjad. Amjab. At meron po itong nanay, itong dalawa. Itong dalawang bunjing na ito, meron, ang pangalan ng nanay nila? Hindi ko alam, sir. Alam mo itong dalawang hinayup, itong dalawang bunjing na ito. Salit-salitang binubugbog nila ang mga OFWs na hindi na ang kontrata. Dahil concern sila dong sa perang mawawala sa kanila. May dugtong ko pa po, po, sir si Jovelin matapos po mapalaglag yung bata, matapos pong dumugo. Pinadala po sa bahay ni Basa, sa bahay ng nanay ni Basam at Amjam. Para doon ay i-process bago po maibenta. Si Jovelin nag-attempt na magpakamatay lulundag from the second floor sa halip na kaawaan nitong nanay, nitong si Basam at Amjab, sa halip na itakbo sa pagamutan, sa halip na bigyan ng all kinds of treatment, kung ano man kanyang dinaranas, in this case, maybe siya depressed. Alam mong ginawa, pinagsasampal siya. Pinagsasampal siya. And then, binalik sa agency para after a few days, maibenta muli. Ang sakit, sir. Nakaka-high blood. Pasensya ka na, sir, ha? Um, masakit sa akin. Napakasakit po. Magpapakamatay na ngayon tao sa halip na mataran at kaawaan mo at gumawa ka ng mga hakbang na para tingnan ko ano yung narapat na tulong maibigay sa kanya. Sasampalin mo? Pagsasampalin. Are you, are you a dummy of Manabe? Hindi yun, hindi, yun, sir. So kung hindi po kayo dami ng manabi, bakit walang respeto sa inyong manabi at hindi po kayo kinukontak, hindi kayo pinagsasabihan sa lahat ng mga kaganapan doon sa kanilang agency? Parang lutang po kayo, wala kayong kaalam-alam. Sorry, sir. Parang wala kayong alam sa mundo. Parang binubulag kayo ng uh, basam. Kasi kung partner nyo talaga itong sinabasam ang job, dapat, as a courtesy, kung kayo po'y tumawag, o every now and then, sinasagot ang tawag nyo, inimpormahan kayo sa mga pangyari. In this case, sabi mo, wala. Dinubulag ka nila. So maybe, ikaw ay tautahuan lamang nila dito. Hindi po. Kaya ganun ang trato na sa'yo. Hindi po yan, sir. O, kailan pa ba sila nag-umpisa na uh, hindi ka nirespeto? Nag-start itong less ng communication nila simula nung bago mag temporary ban ang Saudi. No, ang ibig sabihin, sir, kailan yung unang insidente na napag-alaman nyo na ito pong uh, ay hindi na gumagawa ng tama at hindi na kayo sinasagot tuwing kayo po mag-inquire? When was the first incident and what did you do nung mangyari po ito? Ang ginawa ko, sir, naghingi rin ako ng tulong sa polo at ininform ko rin ng PUA na ang manabi hindi na nagko-communicate sa amin. So, When was na, this, sir? Kailan po ito? Hindi ko na matandaan, sir. Ang ano basta nag-email ako sa PWA na hindi na nagko-communicate ang manabi sa amin. At meron po kayong uh, may papakita ng uh, patibay na nag-email akong lang ngayon, sir, pero may ipoproduce ko 'yon, sir. Andun lang sa opisina 'yon. Wala akong dala ngayong documents whatsoever. Kasi hindi ko alam kung ano ang mga... Sasagot lang ako sa mga tanong ganon. pagkailangan kailangan yung document, sir, ipoproduce ko yun, sir. Okay.